ang kumpanya? Okay, magandang tanong, oh. Yun bang binibigay ng company, hindi ba malulugi ang kumpanya? Ganda ng tanong, di ba? So ganito po yan, no? Hmm. Ang ating alamin, sige, computein po natin. Magkano ba ang perang pumapasok sa kumpanya? Kasi ang tanong Hmm. natin, Tama. malulugi ba ang company? Alamin natin, magkano Hmm. ba ang papasok na kopera sa Sige. company? So assuming, computein natin yung 2 by 12 na matrix. 2 by Okay, 2 12. by 12 na matrix. Pag Hmm. nabuo yan, meron tayong isang taong binabayaran na 2,047.50. Maglalabas ang company Mhm. ng 2,047.50 Mhm. dollars buwan-buwan. Diba? Ngayon, Mhm. ito ang tanong. Yung 2 by 12, ilang tao ba yan? Di ba? Pag binilang mo yan, 8,191 people. Okay, ganyang Mhm. kadami yan. Na nag-subscribe ng $9.95 buwan-buwan. Nagbabayad. Mhm. So, Mhm. ipag-multiply mo yan ng 8,191, ang total yan is $81,500.45. Yan pa lang. Tapos na yung sagot. Yan yung Ang laki sagot sa mga Ang laki, layo. nagtatanong. Kahit 20 ang kumuha. Kahit 20 na 2,000, kayang bayaran Yeah, eh. yeah, Tama. Eto pa. Hindi Ano? lang yan. Natatandaan nyo, merong $40 na affiliate fee, yung one Yeah, time na yeah, tama. $40. 40. Kahit sabihin mo na, pinang payout yung $20, fast start bonus. Bumalik sa Okay. distributor. May Oh. $20 na naiwan sa Oh. company. Times 8,191. Oh. Magkano yan? Diba? Ang total niyan, $163,000. Wow. So magkano yung total na pumasok sa company? I-add 81. natin yan. Plus Magkano? 81.5. So ang total niyan, $245,000. Walang Wow. pagkalugi ang company. Kaya Mhm. kung nauunawaan nyo yung Netflix kanina, totoo yun. Netflix are earning 31.6 billion. We're Wow. talking of billion. Kaya imagine ninyo, after 1 year, 2 years, we're talking billions sa live good. Ganyan na po Mhm. mangyayari. Nice. Knowing, nagsisimula pa lang ngayon. So yan, yan po yung gagawin yung sagot pag naka-encounter kayo ng tanong na hindi ba malulugi ang company? Saan kukunin ng kumpanya yung pambayad? Yan po yung kasagutan. Isa rin yung Nice. yan din yung reason why yung produkto natin hindi na pinatungan. Murang-mura mong Mhm. mabibili. No need na eh. No need na. Sa Mhm. laki ng kita. Correct. Okay, happy ka ba? Happy. Diba? Happy ka, Galing. malaki kita mo. Happy yung company, malaking kita. Okay. Ayun. So, follow-up question, Coach Ferdy. Kailang, Sige. sabi mo, 8,191 people, 2 by 12, Mm. para makatanggap Mm. kami ng 2,047. Oo. Ang tanong, kailan mabubuo yung 8,191 na yan? Napakatagal. Kailan bang mabuo yan bago kami bayaran? Magandang tanong din yan, no? Kailangan bang mabuo muna bago tayo bayaran? Hindi. In fact, ngayon nga may mga Mm. nababayaran na, nagsisimula pa lang. Mhm. Habang binubuo yan, unti-unti, binabayaran na tayo. Mm. Magkano? Alala niyo yung 2.5%. 995 times 2.5%. $0.25 yan. Bawat Quarter a dollar. tao, Mhm. bawat tao na bababa sa ilalim mo, halimbawa level 1, dalawa, Mm. babayaran ka ng $0.5. 50 cent. Dalawa yan eh. Tama. Level 2, nagkaroon ka ng tao sa level 2, apat yan. Oh. $1 naman yan. Oo nga. Do the math. Level 3, 8 tao yan. Mm. So, Live Good pay you $2. Level 4, 16 na tao. Live Good will pay you $4. Mm. Level 5, 32 na tao. So, si Live Good, babayaran ka ng $8.
Halimbawa, yan pa lang yung napuno. Pag itinotal mo yan, $15.5 na yan. Binabayaran na tayo. Di ba? Pag umabot ka sa level 5, ang binabayad mo lang, di ba, 995? Imagine, libre na yung 995 mo, tumutubo pa ng sa peso, 350 pesos. Wow. Walang bangko na nagde-deposit ka ng 500 pesos, kumikita ng 350 pesos buwan-buwan. Wala, kahit isang taon. Wala. Wala, wala. Kahit pala Kakainin dito lang na yan. lang. Kahit dito na lang, magjo-join ako eh. Di Yan ba? lang Kumikita ka eh. Sa Kumikita Netflix, ka eh. walang kita. No, Tama. laki pa kuryente. Panalo, Saan mo no? kukulutin yung 350 pesos? Tama. Ituloy Pwede mo- natin. Sige Level nga, 6. tuloy natin. Level Puno 6. na yung level 5 mo. Level 6 naman. 64 na tao yan. Magkano yan? $16. Wow. Level 7. 128 people. $32. Ganun lang. Simple math. Level 8. 256 people. $64. Galing, no? Mhm. Level 9. Times 2 lang pala ng times 2. Times 2 ng times 2. Level 9, 512. Magkano na yung babayad sa'yo? $128. Level 10, Simple math 1024 lang pala na to. tao. $256 naman ang marireceive mo. 256. Oo nga. 256, tol. Yung babayaran. Ay, oo nga. Oo nga. Dodoblihin mo lang yung 128, 256. So level 11, 2,048, 512. And level 12, no? Kasi nga 2 by 12, 4,096. Ang babayaran sa iyo 10,024. Wow. Pag tinotal mo 'yan, i-add mo lahat, doon galing yung 2,047.50. Galing, no? Doon galing Yung yan. pala yun. Habang nabubuo yan, kinukumpleto, binabayaran ka na. Oo Yan nga. yung inaantay mong mapuno. Pero kung nagpa-start bonus ka, nagre-recruit ka, kumikita ka na. Habang kumikita ka dyan, double income ka. Ganon yun. Galing, Alright. galing. Thank you, Coach Ganun Ferdy. Ang kasimple. linaw, promise. Sobrang linaw. Pag di pa rin nila naintindihan yan. Coach, yung bang monthly subscription or yearly subscription